Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko lang yung mga bagong warrior members ko na sina Takashi Kawamura, Rika Poche, Ian Ben Cristitan, Jessel Marie Bermudo, at sa mga nag-renew ng badge na sina Ten Cruz, Red Vallejo, Roselyn Arante, Leiva Lee, Sara Jonoso, Danny Siniel, at kay Gerson. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tatay ni Melvin. Natawagin na lang natin sa pangalang Manuleng. Taong 1972, Barili, Cebu. Itong mga panahong ito, nasa edad 18 o 19 si Manuleng. Batak na batak siya sa mga gawaing bukid at halos lahat ng mga magsasaka doon kilala niya. Dito sa tinitirhan nilang lugar sa Barili, merong isang sikat na matandang babae na kung tawagin sa kanila ay Inay Melang. Bakit sikat si Inay Melang? Bukod sa nanggagamot ito, sa lahat-lahat kasi ng matatandang magsasakang nakasabayan niyang tumanda doon, siya na lang yung natitirang nagsasaka pa sa bukid at kayang-kaya pa nitong magpasa ng sako ng palay, mais, munggo, kakao, at kung ano-ano pang mga pananim na meron sa bukid. Ang malupit pa nito, kapag nakakarinig si Inay Melang na merong gapasan malapit sa lugar nila, asahan mo, ando doon yung matanda na yan at tutulong makigapas. Kapag tumutulong kasi silang makigapas sa ibang lupa, ang nagiging kabayaran sa kanila nung may-ari ng lupang tinulungan nila, isang sako ng pananim niya, gada 5 o 6 na sakong magagapas mo. Hindi na masama, di ba? Isa pang matindi dyan, kapag nakikigapas itong si Inay Melang sa ibang lupa, siya ang may pinakamabilis, pinakamaayos, at pinakamaraming nauuwi sa kanilang lahat. Partida, mga kasabayan niya puro lalaki. Ang lalakas ng mga yan sa bukid . At isa sa mga naging kasabayan niya ay si Manuleng. Saksi si Manuleng sa lahat ng pambihirang ginagawa ni Inay Melang. Ilan taon niya ring nasubaybayan yung matanda. Dahil sa pagsubaybay ni Manuleng kay Inay Melang, alam niya kung anong pinagdadaanan nito sa buhay at kung bakit ito ganon kasipag. Meron kasing binubuhay na mga anak itong si Inay Melang. 4 ang anak niya. At lahat ng yon, may mga diferensya sa pag-iisip. Siya lang mag-isa ang bumubuhay sa mga anak niya. Yung asawa kasi niya, iniwan sila . Gawa ng, ang tingin niya sa mga anak niyang may mga sakit sa isip, mga karma niya sa buhay. Hindi niya kayang lunukin yung mga sasabihin sa kanya ng mga kamag-anak at kaibigan niya. Kaya imbis na mapahiya, iniwan na lang niya yung mga anak niya kay Inay Melang. Tanggap naman ni Inay Melang yun. Wala lang rin sa kanya. Hanggat nakikita niyang kumakain ng tama ang mga anak niya, kontento na siya sa buhay.
Normal naman ang nagiging takbo ng buhay nila nun. May mga iilan-ilan ding tumutulong sa sitwasyong kinakaharap niya. Pero kahit may mga tumutulong dito kay Inay Melang, may mga iilang tao pa rin sa paligid niya ang may nasasabi at nasasabi sa kanyang hindi maganda. At dahil yan sa inggit. Noong una, konti lang kasi ang tumutulong kay Inay Melang. Pero sa pagtagal, nung naawa na lalo yung mga tao sa kanila, dumagsa ang mga tulong sa kanya. Kahit nga hindi na siya magsaka o makigapas, mabubuhay na silang mag-iine. Pero hindi ganon si Inay Melang. Ang gusto niyang mangyari, pagtrabahuhan niya yung mga binibigay sa kanya. Dahilan niya, malakas pa naman siya. Hindi naman nila maawat yung matanda. Sa kakaganyan ni Inay Melang, nagsimula ng kumalat ang tsismis sa buong lugar nila, na kaya siya ganon kalakas kahit matanda na siya, ay dahil sa isa siyang aswang. May mga ibang tao sa kanila na nagsasabi na ang mga aswang hindi tumatanda. Bakit si Inay Melang ang tanda na ng itsura? Imposible naman ata. May mga ibang tao naman na nagsasabi na kahit matanda na ang itsura niya, yung lakas naman niya pangkalabaw. Marahil ibang lahi siya ng aswang, kaya ganun siya. Ang daming kumalat na kuro-kuro tungkol sa pagkatao ni Inay Melang. Hanggang sa dumating na yung araw na naisipan na nilang mag-imbestiga sa buhay ni Inay Melang. Marami kasi talagang kumakalat na tsismis sa lugar nila nun. Kesyo, may sinalin sa kanya yung mga magulang niya, matandang aswang siya, may mga sigbin na nag-aalaga sa kanya, kaya siya hindi nang hihina at mamatay-matay dahil wala siyang mapapasahan sa mga anak niya. Gawa nga ng may mga sakit sila sa isip, di ba? Kaya naman itong si Inay Melang, naghihintay lang ng taong pagpapasahan niya ng pagiging aswang niya. May tsismis pa na tuwing mahal na araw, naglalakad yan na nakasuot ng itim. Tapos uuwi ng bahay nila madaling araw na ng Biyernes Santo. Ang mga nagkakalat din ng kwentong yon, yung mga kasabayan niyang magsasaka din na tumanda na at nagretiro na dahil sa katandaan. Umabot pa nga sila sa punto na nagkukwentuhan sila tungkol doon sa matanda, tapos biglang dadating yung matanda eh. Yung iba sa kanilang magsasaka, talagang pinaparinig kung ano yung pinag-uusapan nila. Pero hindi sila pinapansin ni Inay Melang. Diretso lang ito sa mga gawain niya. Nagmanman na sila araw-araw sa matanda. Bawat galaw nun inoobserbahan na nila. Binibigyan din nila ng mga pagkain na may asin yon, pero alam nilang hindi niya yon kinakain. Patagal ng patagal, parami na ng parami yung naniniwala sa kanya na aswang siya. Hanggang sa sumapit na ang tag-init. Papalapit ang Biyernes Santo nun. Hindi nila gaanong nakikita si Inay Melang na naglalalabas. Kaya naman, itong grupo ni Manuling, binantayan yung bahay ni Inay Melang. Meron pa silang usapan na
Walang matutulog pagsapit ng Biyernes Santo ng madaling araw. Gawa ng itong oras na ito lalabas si Inay Melang at maglalakad papunta kung saan. Napagkasunduan nilang magkakaibigan na magkita-kita sila sa isang puno. 1 kilometro ang layo nun kay Inay Melang. Kapag nakumpleto na sila doon, tsaka sila maglalakad ng sabay-sabay para manmanan yung bahay ni Inay Melang. 5 sila nun sa grupo. Pagsapit ng hating gabi ng Biyernes Santo, naglakad na kaagad si Manuleng para pumunta sa pinagkasunduang lugar. Pagdating niya doon, walang tao. Inisip niya baka mahuhuli lang ng dating yung mga kasama niya. Pero 1 oras na siyang nakaupo sa puno. Pero walang sumipot. Inisip na lang niya umuwi na lang. Pagtayo niya ng puno, tapos napatingin siya sa direksyon kung nasaan ang bahay nila Inay Melang, may nakita siyang binatilyong nakaputing damit. Tapos parang kulay ginto yung buhok. Madilim eh. Hindi niya gaanong maaninag. At saka sobrang puti ng suot-suot niyang damit. Halos magliwanag na nga eh. Nakatayo yun sa harap niya tapos nakatitig. Tinitigan din ni Manuleng kasi baka kilala niya eh. Pero ang labo nung muka. Yung damit lang yung nakikita niya tsaka yung kulay ng buhok. Biglang kumaway yon kay Manuleng at tila ba tinatawag siya. Matapos kumaway nun, tumakbo na kaagad yun papalayo. Yung direksyon na pinupuntahan niya, papunta sa bahay nila Inay Melang. Napaisip tuloy si Manuleng kung itutuloy niya ba yung plano nila o uuwi na lang siya. Maya-maya pa, may dumating na isang kasama niya at ang sabi nun sa kanya, "Tara, punta na tayo. Hindi na makakasunod yung iba. Dinaanan ko na sa mga bahay nila, pero wala nang lumalabas. Wala nang tanong-tanong pa. Naglakad na sila papunta sa bahay ni Inay Melang." Yung kasama ni Manuleng nun, yun yung pinakamadaldal sa grupo nila pero nung mga oras na yun, ang tahimik niya sobra. Hindi yun umiimik tapos swabeng-swabe yung galaw. Alam niyo yun, yung hindi siya nahihirapang maglakad, para siyang sumasabay sa hangin. Sinimulan na ni Manuleng yung kwentuhan para magtuloy-tuloy. Pero wala. Kahit anong tanong niya dito, sobrang konti lang nang nagiging sagot nun. Hinayaan na lang ni Manuleng at nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad. Nung medyo malapit na sila sa bahay ni Inay Melang, nakita nila na merong 2 sulo sa labas ng bahay nun. Ang sabi nung kasama niya, "Dito muna tayo. Hindi pa siya umaalis. 2 pa yung sulo." Napatingin si Manuleng sa kasama niya kasi bakit parang alam na alam niya. Tanong niya, "Paano mo nalaman? Baka nakaalis na yun ha?" Tumingin sa langit yung kasama niya at nagsalita ng, "Hindi pa lumalampas yung malaking ulap sa buwan. Ibig sabihin hindi pa oras. Maghintay pa tayo."
Medyo nawiwirduhan na siya sa inaasta ng kasama niya. Kasi hindi naman yun ganun kaseryoso eh. Komedyante nga yun eh. Nagpalipas sila ng ilang minuto doon nang bigla na lang bumukas yung pintuan ng bahay nila Inay Melang. May lumabas dito na balot ng itim na damit. Kinuha yung isang sulo at naglakad na ito papunta sa gubat. Ang sabi ng kasama ni Manuleng, "Halika na, mauna kang sumunod." Dahan-dahan nilang sinundan si Inay Melang papasok sa loob ng gubat. Medyo nakakaramdam na ng pagod itong si Manuleng. Kasi sa tansya niya, parang 1 oras mahigit na silang naglalakad eh. Tapos ang bilis pang maglakad nung matanda. Parang kabayo. Maya-maya pa, tumigil si Inay Melang sa isang napakalaking puno. Halos hindi na makita ni Manuleng si Inay Melang dahil sa sobrang dilim. Gawa ng nahaharangan ng puno na yon yung liwanag ng buwan. Habang nakatitig siya kay Inay Melang, nagsalita siya sa kasama niya ng, "Uy, nakikita mo ba yan? Ang laking puno, grabe. Diba, yan yung puno ng Nara na nababalitang maraming nakatirang engkanto? Diba dati na tayong Paglingon ni Manuleng sa likod niya, wala na doon yung kasama niya. Biglang binalot ng kilabot ang buong katawan ni Manuleng dahil buong akala niya meron siyang kasama na sumusunod kay Inay Melang. Pero wala. Mag-isa lang pala siya. Nanlambot ang tuhod ni Manuleng nun at napaupo na lang siya sa pwesto niya. Wala na. Hindi na niya alam kung anong gagawin niya. Pero yung takot na nararamdaman ni Manuleng, biglang nawala yan at napalitan ng pagkamangha nung lumiwanag yung malaking puno ng Nara na nasa tapat ni Inay Melang. Sobrang ganda nung kulay nung liwanag. Pakiramdam niya habang nakatitig siya, tumatagos yun sa kaluluwa niya. Kasabay ng liwanag na yan, nakakarinig si Manuleng ng mga tunog ng trumpeta, tambol, gitara, marakas, basta halo-halong instrumento yun. Bigla niyang naalala si Inay Melang, kaya tumayo siya sa kinauupuan niya at sinilip niya yun. Nagulantang si Manuleng sa nasaksihan niya. Si Inay Melang sumasayaw at marami itong kasama na hindi mawari ni Manuleng ang mga itsura. Yung mga balat nila parang labanos sa sobrang puti. May mga pakpak, ang hahaba ng mga tenga, tapos yung mga mata nila sobrang laki na pahaba na pabilog. Basta, ang weirdo ng itsura. Maihahalin tulad sila sa mga tutubi. Ganon. Imbis na matakot, natuwa si Manuleng sa nakita niya. Kaya tahimik lang siya sa isang sulok habang nanonood. Sa patuloy na panonood niya, napansin niya na unti-unting nagbabago ang mga itsura ng mga nagsasayaw. Naging nakakatakot na sila.
Tila ba mga halimaw ito na gustong-gustong lamunin si Inay Melang. Maging si Inay Melang tumigil na rin sa pagsayaw at yumuko na lang. Nakikita ni Manuleng na gigil na yung mga nilalang na yon kay Inay Melang. Pero merong dinukot si Inay Melang sa kilikili niya na parang kapirasong kahoy. Nangingibabaw kasi ang itsura nun. Gawa ng sobrang liwanag nga nung lugar. Pagbunot ni Inay Melang niyan, inangat niya yon at bigla na lang lumuhod yung mga nasa harapan niya at nawala yung ilaw ng malaking puno ng nara. Sa isang kisap mata, naging normal na yung buong paligid. Matapos gawin niya ni Inay Melang, ibinalik na niya yung itim na balabal niya at naglakad na siya papauwi sa kanila. Wala nang pagpipilian si Manuleng. Kailangan niyang tawagin si Inay Melang dahil kung hindi, baka hindi siya makauwi. Talamak pa naman ang lugar na yon na pinamumugaran ng mga engkanto, nuno, maligno, at ang pinaka-iniiwasan nila ay yung mga aswang. Kahit natatakot siya, tinawag na niya ito. Paglingon sa kanya ni Inay Melang, ngumiti lang ito sa kanya at sinabi nitong bilisan na niya habang hindi pa lumalabas yung mga bantay sa lugar na yon. Sa itsura pa ni Inay Melang, parang alam niya na merong sumusunod sa kanya. Napaisip ngayon si Manuleng kasi may bantay pa. Hindi pa ba sapat yung nakita niya? Di na nagtanong si Manuleng. Naglakad na lang siya para sumabay kay Inay Melang. Ilang segundo silang naglakad ng mabilis nun. Tapos panay ang lingo ni Inay Melang sa likod nila. Nung medyo malayo-layo na sila doon sa puno, naglakad na sila ng normal. Hindi na iwasan ni Manuleng na magtanong kay Inay Melang ng, "Nay, bakit ho ba tayo nagmamadali kanina? Tsaka, panay ang tingin niyo sa likod. Ano po bang meron doon sa puno?" Sagot sa kanya ng matanda, "May mga nagbabantay kasi doon na imok-imok. Baka abutan tayo." Tanong ni Manuleng, "Ha? Imok-imok, Nay? Ano yun?" Hininaan ni Inay Melang yung boses niya at pabulong itong nagsalita ng, "Okay, sunod kagad natin yung part 2. Medyo mahaba kasi to eh. Yun lang. Salamat."